Oy! Thank you! 21. 21 pa lang yan. What's up guys, for today's video magpapausok kami ng honeybee. Sama natin Canter Pulot, Canter Victor, Canter Kevin, Canter Jackie, Canter Paul, Canter Brian guys. At ito ang Ilocano Hunter. Ito pala yung mga nakakita guys, yung nagkita. Sila Uncle Mando, yan o. Nakakasama rin natin. Mga lakay ng baryo, mga senior citizen. Kelmando. Oh. Jadi kalma. Galpiring. Oh. Ha? Ay napagurunungan tanggal. Ayan guys, titignan natin yung ano, yung bahay Honeybee. Honeybee. Tapos yung ibang mga kasama natin nag-iipon ng mga kahoy pang ano, pang pusok mga kanter. Dati tayo kabambantayan. Maging what's up mga taga Maging. Nagbaban niya. Pataraw ka mga tanggal ng sumba. Pasilwang pa lang. Nagbaban niya niya. Nandun na yung honeybee. Siguro Pataraw ka pa lang no kaya pa kapakasan ni Jain na. ang baba mga kanter. Tani pang kuam ng tanggal. Wala pang isang tao. Pero ang laki. Kasi gana. Silang nagyanan na. Dito tayo ka na eh. Ang dakulanan niya. Apa yan nagkini? Pandata, pwede daranggal at data. Pagkatan? Ayun yung honeybee guys. Grabe oh. Yun ay pangalam. Terus? Makini tatanggal saw. Oh, dakul ni. Oh. Ano? Isadang manabong mo. Ang kayo nga pumisipisi dagita makalungpar kada kayo ang manabong. Anong gal manabong? Dagita tap-tap, dagita galat ay kuala. Do lasag ay do ti kuanan ni. Takaliw. Nagbababay oh. Ano, kung nakikita niyo yung umitim na manta. Jining ka jini. Oho. Siro ning kana. Oho. Tining lami kan. Jini na ito. Yan manta, kita niyo yung itim na yan. Grabe ang laki. Kepek Oh. picture di baba na. Jesus. Adon niya, ado bagas na niya. Diyan namon ni. So ayan mga tira, mangunguha na kami ng panggatong na mga ano, para may pang-usok kami. Laki, grabe. Ano, gagawa na tayo ng pang-usok ng honeybee mga kanter. Yung dahon ng nyog. Tignan nyo si Canter Jackie, si Canter Kevin na dun. Ay, kasano ka, de? Ay, maayos na ni Uncle Mando yung gagamitin. Tatali daw yan eh. Nanguha pa si Canter Polo. Ayun. Ng dahon ng nyog. Kumukuha na si Canter Jackie ng pang ano, Tali. ang tali sa pang-usok mga kanter.
Ano? Ang usok natin. Ang tali niya. Oh, lalagyan din ng dahon na ganus. Yung gango na dahon, lalagyan ng gangus. Ganus, canter. Para mausok. Sible kan tao. Tudukan na kang amonati ko na. Ilalagyan na ng ano, Poste. na ganus nga bulong. Gangong nyo. Ay, ganus. Nagawa na rin yung dalawang canter natin. Oh. Kompleto giti sabong tayong canter. Ay, talo. Dinamita. Ramadatoy rama. Naudi day di may san. And guys, sinihintay lang namin si Uncle Pering. Siya kasi yung ano, expert sa tawag na? Pagsunog. Hindi. Pagsuob ng honeybee. Yan o. Honeybee. Hintayin lang natin siya. Ilocano, dirot. Piring na. Nakakita si Kanderpol na Gagamba. gagamboy. Ano? Gagamba. Mang kami pa Kanter, kain muna. Ang ulam, fresh na parya. Ang palaya. Oh, sinasawsaw lang sa bagoong. Tapos yun na. Matamis. Yun na yung ulam. Pag andito ka sa bundok, Ganitong gawin mo. masarap to. Yan lang oh. Sawsaw mo sa bagoong. Yan. Yamite kudasay. Ayan Kanter, nire-ready na ni Uncle yung ating veteran sa panghuli ng honeybee. Yung ating mga gagamitin. Andun yung honeybee, papunta na tayo. Dito na si Paul naka-cover sa isang camera na natin na ano, cellphone. Suro mo di balday. Sila, ayan na sila. Di balday ah. Ayan na po na. Bali mo. Ang tignan nyo kung paano kami ngayon. Tugukay. Oh. Grabe. Brian, pati tuman atan. Okay. Ay tanong sunod. Awanan. Bosing pati man ito ni. Aray ko. Dumor ka. Look mga abot daw. Aray ko. Oh my God. Ay. Aray ko. My God, nagsakit. Aray ko. Ada pala kimpot. Oh. Shit. Nagsakit. Nagaduni. Mga tusok nila yan. My God. Mga tusok. Na? Nagdulog ba ito?
Malapang kayo dito. Ay, grabe. Shit. Nagsakit. Oh. Aray ko. Nanginginig yung kamay ko. Grabe guys. Nagado, nagsakit to imak. Upat. Nagutot si ka. Nadudog to imak, nagkapo da. Adado na. Andiyan. Uy, nakuha na ni Uncle, ang laki. Hindi natin nakita naman napitas. Wow. Nag-cover na pa kasi din. Hey, kasi di ko pa yung talaga. Ako dagiro pa. Iko man pag thumbnail. Yun na oh. Yo. Awan sa nagyanan Uncle. Dagi di balde. Itiban. Joy. Tamukin na lang dyan nakita. Ate GNT daw. Ka naman Brad. Ka man. Bindong. Ayun pa din. Nagsakit ang bukod to. Tama ni. Kagat to sa kagat. Patam. May kanyo tata. Honeybee. Ito na yung resulta ng nakuha natin oh. Sa dami ng kagat. Ah. Apa nagkagada tanangan? Anak dagi sa daman ano ko mapisi matalmugang. Nyungkol. Dagi. Awan jampulain. Ang makarwarda. Nagkaroon na pala nagtawag. The jungle na cover di ko. Abay na. Haan, kumana. Kumanaw yan. Awan, binibit ko pa tabagan. Lagay natin dito muna. Nag-cover ko ito wala. Iburong. Ito na oh. Honeybee. Nagtakit ito nagkakapig na. Oh, diro. Ayan na yung katas oh. Oh, wow, grabe. Tamis niyan. Itin niya. Gay tanay ti yo. Kaya wani jampulain. Ang makatalaw jay. Galat kayo ba? Masarap. Di ang tugos ko na palapal jay. Jacket ka ba tublanan? Teman-teman. Tagal mapamalan di balde. Yang koy mo daw. Nakam to man jay. Idom. Di nagpunti aja nagkukonte. Sausaw mo dun. Lamayahan eh. Diyan di kabikala ko baba na. Ha? Di bayra ngat banda na. Met siya met. Ito di lata. Brand di portong sa adin. Pumituran ini. My goodness. Padapla. Padapla. Jay. Mukbang. Garuito ko na sa Dami. Wow. Sarap.
Na? Gada dumauyo. eh. Ay, jiblo ko na. Nasa ganda jiblo tatay. Nanabtuog agpay. Ito marin ang sa'yo ng tirada kaya. Nabtuog ka. Saglik ko na. Mga kamot na. Abi na ko kumara kayo mo. Nakinit yung ping-ping ko makunaraya ko. Na? Malay ko magbinag. Di pa itong vlog ni Jason. Dakin mag-amay sa tek ang gani arayaan ay. Sarap. Paglakat ang pinika dati pasukot ko. Pay madem. Grabe. Nagsubli. Nanal di balde. Ni? Bilang ko di gatas niyo. Daman ujan ka taraw. Lambo sih ka. Jero baw. Ikaw may sam. Baw. Ang laki nito. Pag ano. Itong hindi naman. Uy. Ayun o, nilagay na ni Uncle doon sa balde. Punta na kami doon. Iwas kami sa mga honeybee. Kasi atake yan. Madeta, may samang ano. Alis na kami kasi babalikan kami yung mga yan, yung mga honeybee. Yun na yung pinaka-worst at pinaka-masaya. Ano, naranasan ko. May paida rin niya sana pala ito like karata. Worst kasi ano, grabe yung sakit mga ante. Oh. Tidak simagat ka ba kayo ako? Sigil mo lang. Sakot, lima di pinis. Gabi simagat ka na hita tayo nga ako yaad ko na. Kan ilupi mo ko siya ng madya. Ano, diretso na rin ah. Football. Burang na sa amin pasulsal mangas yan. Yun yung kuha natin ng honeybee. Pinaghirapan mga ante. Grabe yung mga kagat namin. Tignan nyo oh. Ayan, ayan pa lang sila oh. Sumusunod talaga sila mga ante. Grabe yung katas niya. Tignan nyo mamaya. Ping kumaraya. Gasin nyo lahat tayo tayo lang. Hindi rin nara na pa anay. Gakas tapis-tapis din. Nagodome ta. Yung honeybee na nakuha natin. Puspusum ko matay dyan kung mano. Adi di raw. Well, puspusin dan di dyan. Kasi na. Ada na marugutan. Kalo to ng tira dila pa ko. Sarap niyan, honeybee. Ang katay di ba? Gal. Ah, Unang gal. daya ke alid daya. Ali? Alid. Alid nga. Hindi pa kayo. Yan lang naman yung nakuha namin. Bilang pilas ng data kandila data. Oh, yan na yung expert sa pangunguha. Si Uncle Yuray Tari. da kay ton ay bingain teto na da kayon. Tatapi lang ni. Lagi ta dito ni. Mabitaran yung ata na. Ramana-man. Sumarad daya ko daya launay ko na. Lumang tepe lang. Oh, may lumong to pa nang. Awan tay yuray da kayo ko babay kin. Gidi kadwami ko nang tumang nasunog mo to nang. Siya naman na garog. yung pinyulutan. Daya diro na ko. Suntot yung gulin niya. Buduman tinidre. Muna ka mga. Hindi mo kayo mamuti. Mga lakaman tigar pong papang kunatay lang juwi ko. Oy. Ikaw kanan to. Uy, kunyo ko. Ikas niyo mo ito kalubang. Harap. Data na ni Yopin yung taon, jadiro na, lasin yung taon, latang. Da. Maya, dre. Ito ning. Gata rin.
Bye guys. Yan, uwi na kami mga hunter. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po yung video, please hit the subscribe button. Papalaw na rin sa page mga hunter. Iyo, muta-muta mo. Pinangpisa ng uncle, binulong na lata. Anong masasabi mo sa first experience ng makagat ng bubuyog na marami? Ano? Masasabi mo? Na-enjoy na masakit. Oh, ano masasabi mo? Parang ang iniwan ng bebe. Sobrang sakit. Talo dyan lang pa ako. Pinisis ko. Grabe yung experience na yan mga hunter. Pero doon ako believe kay Uncle, Uncle Pering. Talagang hindi niya kinakainda. Tagal ng yun. Nanguha ng mga ganun. Yung balat nun parang balat ng kawayan.